Grabe ko pusit. Alas 10 ng gabi ko pusit. July. Ano nakabidyo yan? July 20, 2021 ko pusit. Kaya pala yung nakalagay dyan. Palabas na kami na Ba't gate sa nakabidyo? Perang Matog. Ay gabi eh. Hindi yan. Nakita yan. Bino na kayo. Sa mga taga Sursugon yan, set out, mga taga Sursugon. Alin? Dito na kami sa lugar nyo. Yan, binidyo ako na si partner ang unulan yan, bigubusit ha. Siya ang unulan yan. Maingat din mong maniyaw ng partner ko at saka mahusay din mong kambyo. Walang sabit yan. Sir, Masasasag pa ako. dito na sa Matnog. Oo. Magandang gabi nga. Malalaan Sige, sa inyo sige. dyan mga Salamat. bigubusit. Dito makikita niyo yung sigsag sa Barangay Hidhid. Bigubusit. Ba, nakalimutan ako. Ako nga pala magkukulosin pare. Ako nga pala magkukulosin. Magkukulosin ako. Ay, siguro naman sir. Na, digli sinabi mo na pala siya kanina. Ako nga pala magkukulosin. Yung ano sir, ito, siya. Okay, salamat. Pasisa ka na. Pupusit na tayo. Okay ka lang dyan, bigubusit. Okay ka lang ba dyan? Talog kang na. Painti yan sir. Oo, okay. Ito pala, may wala na pag-attract to. Po? Less 48 na ito. Ang alin ko? Itong panaran. Sa kilometrahe. Oo. Okay, dyan. Kaya ang gamit sa Matnog, 603, 603. hindi 651. Kasi less potato Ang yan. gamit naman sa Sorsogon, 538, hindi 586. Ano may gawin ko? Ihupli ko kayo maglubat yan. Tapos na. Yan, tapos na. Oo. Pupusit na eh. Sakit ako, di maangat mo ko. Asa man? Ang kamo. Ano man? Sakit. Asa man iyo? Eh, nga rin.
Karon po kagunita na ba? Saan pa? Karon po tanawa na. Huwag na kinangan gunit anak eh. Hindi ko doktor. Mo lagi. Ang imong gunitan, manibila, doon na sir. Oh. Unjo be. Okay na po sir. Ba? Taga sa kapila. Ano titingnan? Anong oras? Tingnan ang oras. Oo. Alas 10:17. Time what's 49. Alas 10:17. Isang bagahe para na lang. Opo. Sir, Oy. ano kaya kung pasyal tayo sa inyo sir? Pwede kaya? Ikaw. Para pasyal naman doon sa inyo. Kaya nga may ano na ako sa kanya eh. May paliguan doon sir. Ay lang, wala. Wala. Ha? Wala. Walang tubig doon? Oo. Ano lasis ba? Ha? Lasis yun. Wala, wala matara. Alin? Yung lasis yun. Last? Oo. Hindi ka reserva nandiyan. Ano? Ano na tingin? Yun. Sinangahan niya. Last? Oo. 21. Ha? 21. Kapara. Sige. Go. Hindi na ako tayo kung ilaw. Oo, patay na. Sa'yo yan. Oo. Kakainin ko na. Gusto na tayo. Merong inspector dyan. Sakay sa Tracy. Oo. Sino? Si Juan. Hipik. Inspector Daisok. Si Hipik. Desok. Tusok. Si Inspector Desok. Bago yan. Ay, si... Bagong Biyahe inspector Mindanao. Oo. Bagong inspector yan. Oo. Paano tawag? Mga malagpasan. Wala na. Hayop na yan si Wala nang kasunod eh. Silent ko nga yung cellphone ko. Nagka... Nagkaroon yata yung bata. Hindi ka na Shout out pala. Desok. Yun, ha? Ay, Si Tatay. ulitin natin ha. Mabait nating ano, kaibigan. Inspector yan. Iba man yung Desok na driver eh. Yung inspector yan. Si Tatay.
Ah, Nilipat ko aning isada nga dako na inoon. kita tayong dugay na ko account nila din mga lugar ba. Ito kami pa ni Marvel. Ako karoon na nuli ni. Balikan. Kapan naman na ikaw ito dito na eh. Putol ba nila sa una, di ba? No. Kapan naman na ito na, no? Ganda na ang kalsada dito. Ano na yung mga tawag ng dali na dyan. Tulong na mga dito eh. Yan, wala pa na. Hindi ako matulog ron kay... Gigiting na ako. Dinae sa kagutom, Migo. Kaya akala ko ako kita mo sir. Akala ko ako lang nagutom ha. Lalo na kung hindi nagmerinda. Oo, wala na. Wala na. Hindi, humingi nga ako ng ano sa pasero. Biskwit? Hindi. Kay Para Amiga. suma Kay sa... Amiga ba? Ha? Kuhan. Puso ba? Puso. Apuso. Ang ulam ko, apple. Si Apple Ilaw. Apple si Tanay. Yun ang ulam ko, apple eh. Nakabidyo pa. Sige, di mo naman. Sumakatang ibig pa. Ngipit? Lalong Ha? sakit. Lalong sakit pa naman yung pag ginaganyan mo. Kasi yung laman yan, magagalaw eh. Sir, malunggay dapat eh. Siksik mo dyan sa butas. Oo, tsaka umugan mo ng mainit na tubig. Na lagyan mo kunting asin. Ang gamot ko niyan, Migo, Oo. bunot agad. Oh, hanggat di pa namamaga. Oo, ganyan ako. Pag sumakit, dati magbibiyahe ako. Pag magandaan ako ng clinic, tigil ko yan, pabunot ko. Kahit na biyahe. Oo. Driver na ako. Hindi naman mabigat mag-drive eh. Mikado yung bigo. Nakakamatay ba ang ngipin po? Oo, pero ginawa ko yan, Migo. Ilang beses ko na yung ginawa. Pabunot ako, nag-drive ako. Pag sumakit, bunot kasi. Pag ang ngipin mo, pag naumpisahan na yan, tuloy-tuloy na yan, hindi na nagagaling yan. Gagaling man yan,
inuman mo ng gamot pero babalik ulit. Pero maramdaman mo talaga mo ng sakit. Kaya ang mangyayari dyan, puro talaga agad. Wala, hindi ka na masaktan. Pero yung mumigo ha, unang papunod kong ipin, Oo. itong apat sabay-sabay. Ah, Oo. Sabay yung apat yan. Magkatabi. Tapos yung bagang, magkabilaan, sabay din yun. Yun mo ha, dahil naplatan, binuhat ko pa yung ano, yung crocodile, Jack. Ah, Oo, sinubukan kong buhatin. hindi naman tayo. Oo, malaki yun. Pag maramdaman kong sumakit at dumugo, bibitawan ko yun. Hindi naman. Tuloy pa rin ang biyahe. Biyahe pa rin, oo. Ganyan ako, pag maramdaman ko ng sakit ngipin ko, punta agad clinic, pupunod. Yung ibang public na doktor, ayaw bunutin yan. Papastahan lang yan. Hinayang sila eh. Pero pag private doktor, siguradong bunutin agad yan pag sinabi mo. Kasi, gusto mo eh, bayad. kita mo tayo. Ano, nilikayanan na. Mga signal. Reset na lang yung cellphone. Mahina dito, sir. Mahirap dito. Mahina ang signal dito. Wala ang signal dito. Lugar na dito. Basta dito lugar to, Sorsogon. Yan, susugon mo, pinayaan. Lakas niya. Hindi pa rin ano. Paglagpas mo dyan sa bayan, wala na naman. Kulit dito sa mga pila. Text eh. Sa fire station daw ikaw. Ha? Sa fire station daw maghintay. Oo. May signal dito, smart. Brown globe, wala. Amigo Pugset, dito na tayo sa 13. Sino sasakay dito? Ang crossing sa Matnog to Bulan. Nandito yung instructor natin. Sakay. Instructor Dyson. Doon na nakaupo sa may sako. Yun. Shout out sa mga taga-Erosel dyan. Amigo Pugset. Nyatix! Apit na yan. Nyatix! Sa Sa Erosel, Amigo Pugset. Apit na yan. Kakain tayo dyan. Sa Sorsogon. Kakain tayo dyan. Oo. Pugset na rin. Amigo Pugset. Sa mga taga-susunod dyan, dito na tayo sa Erosel. Kailan gabi na tayo dumadaan dito, Amigo Pugset.
Go. Oh. Sila tayong hindi ako makatulog tayong dahil ako yung gutom. Sila tayong Ha? hindi ako makatulog dahil ako yung gutom. Sila tayong Kapagsit. Dito na kami sa Aerosin. Sit out kay Original TV. Sit. Nagkaroon mga auditor kayo. Kay Verne Moronos. Sit out. Verne Moronos. Villos, ano? Wilfredo Colombio. Romel Llora. Loren Alvaro. Danilo Oración, sit out. Me voy. Juan Puente, sit out. Christian Bartolome. Tipo Orchia. Academy Garcia. Lito Payak. Sheila Vilio. Benamendus Ragas. Syarat Sinulat Bukit Marang Selamat.
Lesel, Palim. Sir, bago kayo nag-inspector, sir, ilang taon kayo doktor? 10 taon na. Ha? 10 taon na ako tapos sa Rekat. Rekat. 3 taon sa RJF, 7 taon sa Taretra. Ibig sabihin, 10 taon na ako naman doktor. Bago nag-inspector. tagal din pala ano. Pagiging inspector, ilang taon na ho? Lahat. Abay, 20 anos ako, 30 anos ako nag-inspeksyon. Ano na? 30, hindi, 58 na. Ano yun, sir, yung sa... 28 na. 28 years na akong Inspektor. inspektor. Yung ano, sir, yung... Net service 28 nyo, na. tuloy-tuloy. Hindi man. Ay, bayad ako ng bayad. Binayaran ka? Binayaran ako sa job, sa Tretran. Kano? 100,000. Sa job, binayaran ako 170. Jack. Sa job. Ajam. Unang binayaran ako sa RDM, 10,000. Sa RDM, 1988, 10,000. Bago sa Tretran, binayaran ako 100,000. Bago Ba't sa binayaran job, ka? Nag-resign ka? Hindi. Lipat sa pa. Ay, lipat lang. Oo. Ano Ay, yun? tapos ng huli sa jam, binayaran na talaga ako. Pirmado na ako na talaga ako wala na akong relasyon sa kumpanya. Bayad na talaga. Tinagap ko. Abay, kinauhan ko, tinawag ka. At ako yung pinapag-apply sa Pultrang ko. Ano yung RGN? Nandoon ako, sir, nung tinawagan ka ni Juan Sakay sa akin nung si Ibit Sabis nun eh. Oo. Ano yung Nung tinawagan mo Sergeant? kayo? At sa ASF. Oo, naglinya sila. Kaya kasabi ko dito, na ang mismong kasabi ko, siya, Sigog. Oo. Kami magkabats niyan. Siya, Sigog, sabi kami medical party niyan. Saan ang ruta ng RGN? Ano, Balayan, Lawton, Batangas, Lawton, Lucena. Ito yung kay Parang hindi ko Wilson, sir, nakita yun ah. Sir, yung kay Wilson ba? Yan. At dito ako. Parang hindi ko nakita yun ah. Ay, hindi mo nakikita. Hindi. Ay, parang Sino yung may hawak nun? Atty. Morales. Kaya kami na naipit siya kasi magkasama niya sa GM. Walang natitira dito ng empleyado na taga-RGM. Sinout pala Ako kay lang. Ako na lang. Ian Paralis. Sinout yung Ako lang natitira ng empleyado ng RGM na hanggang ngayon empleyado pa. Ako lang talaga. Ibig sabihin, sir, isa lang ibig sabihin yan, sir. Oo, pag ganyan na tumagal ka, isa lang ibig sabihin. Ano, di ba? Wala iba hanap buhay. Hindi. Maganda ang performance nyo. Hindi ho kayo balasubas na pagkatao. Ang dami. Kasi bakit binayaran na kayo, bakit tinawagan pa kayo? Ibig sabihin, maganda ang ano nyo, record nyo. Kaya kami hindi sa radyo. Kaya lang ako tinawag, kaya lang ako labay ako, hindi dapat makasama sa bayaran ngayon. Alam mo kung bakit ako nakasama? Oo. Kada ka na posisyon ko, ere, manager ako sa Mindoro. Kaya ako nakasama, ako nung mawala ang Mindoro, inalis na Mindoro, na wala akong posisyon. Pansamantala ginawa akong dispatcher. Ito naman terminal manager sa Batangas. Agad ako'y pardo, ako'y may ano ng posisyon. Hindi napaganda, patuloy yung pagpapaya sa'yo, ano? Pinapirma ko nung ako'y talagang dispatcher na. Pinarma ko. Pinapirma ko nung mga. Ay, yung pala,
nagtatangkala lang. Yung parang tangkala ngayon, last in, first round. Ah, yung last in. Oo. Oo, kung posisyon iba, first out. Tapos ito namang sina Manalang na yan. Kaya naman nakasama mga yan, ay hindi binakap ni Emi Chavez dahil ng panahon ngayon, ay si Emi Chavez siya ang may hawak sa Quezon. Ay ang may hawak naman dito kay Manalang. Hindi na nga panahon na. Sinapulo. Sino? Sinapulo, hindi mo kalala siguro yun. Hindi mo nakalala. Hindi na sir, hindi ko Oh, na. dahil hindi na naibakap ni Chavez. Wala naman kami kaso kaya pero okay na nakaganda rin dahil tinawag ulit ako dito. Mismo nakipiltra ko na, hindi ako Dam. yung lipat. Talaga nga na-apply ko, filtra ko. Ang aking nababa, filtra ko. Naman si Manggaya, palibasa ay hindi siya ang walang papel na ano sa filter ko, kaya gusto ng filter ko. Nagkagayan ko, hindi siya makaduty. Wala kasing patawad. Sir, eh. Hindi naman hindi ka napipigil lang sa ito. May bibigyan ba rin ako. Set out, Robert. Order B. Ibig sabihin, mas matagal na pala kayong naging inspector sir kaysa Sir, ano? Oo, 20 years ako. Inspector na. Mag-inspection ako 30 anos eh. Dito talaga nakapagtapos yung mga anak ko, ano? Diyan ako nakapagpagawa ng bahay. Diyan ako nakabili ng tricycle. Nakababayad na yan. Kalaban ko nga hindi na mabayaran. Ano ka eh? Hindi mga bahay kay... Sabagay, hindi ba naman maganda bahay kung kamang gawa? Kasi naman nga yung 100,000. Oo. Pero at least mayroon. Oo. Kasi may bahay. Kahit mag-score na mga bahay. Set out. Air goods vlog. Kailan pa daw college pa pangalan ko. Ngayon sir, tapos na. Ako yung graduating ng panganay. Ayos na. Dati Binamil lang naman Diyos babae ko Ragas. ako. Parang babae. Parang palang husband. Pag tunay, hindi talaga natigas. Ay, hindi yan sir. Kahit ilagay ko sa freezer, may naka... Oo.
ako na nakakuha ng hanibig talaga ito. Ay, Sa nilagay ko sa, kanaliyab yan sir, pag sinindihan mo. nilagay ko sa pressure eh. Hindi yan natigas. Ba't hindi natigas? Eh, bawal na ilagay sa freezer. Baka hindi ba? Sasabog yan. Eh, Puputok ang buti. Hindi, wag mong anuhin, wag mong sarado ng kuwan. Higpit. Makahinga sa ba? Lalagyan pa nga butas ang takip niyan eh. Oo. Puputok yan sir. Sasabog yan. Pag ano, Pag nilagay mo sa rep, ilagay mo, tapos ano na. puputok Sabog ang yan. buti niyan. Babasag yung botilya. Oo. Pero hindi yan natigas. Pag ginanyan mo, tumutulong pa rin talaga. oo. Hindi, pinaglalagyan ko kayo parang pinaglalagyan ng sito. Oo. Pero pag original talaga, ay yung puro, maasim yan eh, maasim. Ano pati yan sir, pag sinindihan mo, naliyab yan. Na original na hanibig. Bakit mayroon ka doon sa inyo? Eh, may naano kapitbahay namin na COVID bang Tama-tama yan, oh. Kalamansi, oh. Kaya, Hindi, ang ginagawa ko dyan, timpla ko sa kape. Oo, sa kuhan mo. pinakasukal. Oo. Yan, ginagawa ko sa steak. Ibig sabihin yung pang manok-manok. Hindi. Pag nagkape ako, yan ang pagtimpla ko. Pag may hanibi ako, oo. Hindi ako nagtimpla ng asukal pag may hanibi. Ikaw, nandito pala yung kuhan mo eh. USB. Ha? USB nandito. USB? Oo. Dander nga. Nadala ko pala. May bagyo yata ano. Hindi ko lang alam. Sa akin yung dalawang araw ng ulan hangin eh. Dami yung buksit. Dito na tayo sa Uban. Sorry.